Dear Manong Nemi, umayak ken ka asumangbay, awit ko daliday ken tarumpingay, pakibin ken ka ken paandingay, agkid daw itiragsak ken linglingay. Dear Manong Nemi, palubusan na kadag sublita iti napalabas, intabuyaen dagiti naalas ken napintas, kanintarik na enda sa ken ragsak, adag ito'y dagiti nasken asumantak. Dear Manong Nemi, gagayem, awisan ta kayo nga dumngeg ka nagsurat iti daytoy a programa. Apakay tampukan kadagiti pakastrita ti biag kenayat a napasamak iti kalman, iti agdama ken mapasamak to iti masakbayan. Programa kapakasakduan kadagiti adal ken pagsarmingan iti biag, amang ted iti ulidan ken liwliwa iti biag. Dear Manong Nemi, Nebag nga bigadyo aming nga sa nga pada papagayam. Mani po dito in Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Ang masaragan iti Barangay 31, Talingaan, City Lubot West, Lawag City, Ilocos Norte, Philippines. At imanan nga sumangpahay iti programa. Dear Manong Nemi. Kaya ito di pagayam yun ni Manong Yuan Nemi Ruiz, kumapkablaw ito ng pagkabigat ng pagngaldaw. Padaanan niyo papagayam ti pagkasalitaan ni Myla. Mamin ano ngagbasol ti tao, ket mamin ano met arumbe nga pakawanen. Saan ka di? Nakuranda nga mamakawan pa ni Apo Diyos anyang tukid din ti tao nga parsuan. Anyat nagdiferensyan ti pamakawan ken panakaawat. Panang pakawan ken panangawat. Padaanan niyo natin pagkasalitaan ni Myla. Pinagaro din na irugi nga iba sa papagayam ti pagkasalitaan ni Myla. Sagodahin si surat. Dear Manong Nemi, ti amok idi Manong Nemi, ket may bilang nga model ti binangon dapapa kini mama a pamilya. Gabuta, iriadan puot ko, nagnaed ako ni ti maysa nga napintas nga balay, gagangay, yung okay na okay. Talaga nga pang nairanta nga para kadagiti kaskada kami, nakalkalingan na. Ni papa Manong Nemi ket bangup obisina, irinto tani mama ket maestra. Tuwa kam nagkabsat. Siya, kastabaten ka ni J.R. ni June. May isa, ang babae, siya nga inauna, kan may isa nga lalaki. Diyak pa'y pulos idi, Manong Nemi na puutan, anagapa, nagsinusik, nagsinungbat, dapapakin ni mama. As in nga na urnos. Ako mati baraggasarday, damamakin ni papa, nang naruna ni mama, ang magbaga kada kami kay June. Idig kang panagsingsingped, panagsinakit, panagbuting iti kini Apo Diyos, panangisakit, panangipateg, kinapakumbaba, kiniding kang panangipasnek, iding kang panagbasa. Ngayon, nakanagdakil nga ngayon Manong Nemi. Nagsipod dati panagipagarup ko nga nasingped, kan na siya at nga asawa, kan ama ni Papa, saan met gaya? Idadak pa lang iti high school, Manong Nemi, iso ti damok. Apan nakakita, panagatap, panangipaneknek. Nga ni Papa, Manong Nemi, kat saan nga napudno ken ni Mama. Agsipod ta. Iti may sa nga aldaw, nga awan ti klase mi, Manong Nemi, nagkuyog kami ken ni Mila, nga best friend, ken ka eskulaak. Napan kami timul.
Dito ay manong nemi nga sila nasulek dagiti dua bukel ti matak iti makita ken mabigbig ko ni Papa. Nga adda kadwa ng babae manong nemi. Nagsarumadengak ket nagwaret ti panunot ko. Sino ti kadwa ni Papa? Nga nakaswiswit da, nga nagsasarita kabayatan nga mimiriandada. Office mate na? Ubing met. Ininaw lang siguro kanyak iti duwa talo nga tawen. College student. Ada nga ta-chicks ni Papa nga may isang estudyante. Ngayon sa amet nga na ko uniforme. Una may isang nga kata makungkuna nga GRO, pick up girl. Kaalupay nga kastoy taramidan ni Papa. Nga ti amumi kat at pisina. Madamad gayan dito eh. Nga nakakarkarin nyo. Kaya nakasweet da. Iti babae kadwa lang. Maganatan iti manong nemi ni Mila ang sublikam ti eskwela. Tatendaram iti last period. Iti daydi nga bigat. Manong nemi. Ngam nakit kay nak. Kapay di mo kayat. Babayamon. Yung nga nga agabsenta. At akit ko lang si Imen. Sino kahit mo si Imen? No, di kan makauray, muna kan. Agbatik pa lang. Ngam inuray nak ba nung name iti best friend kan kaskulaak. Ega, ngarimuaren iti mul, dapapaken ti kaduana, kat naglugan ti iti kutsen. Kunakmet manong name. Iti gayim ko, Arsam. Apay, aglugan ni tricycle. Pasurot tayo nga kutse. Tricycle pagluganan ta. Mapasurot mo to. Ngem, traffic manong nemi. Iso nga nakamakam mi. Di makadakas manong nemi, anyan nga nagsakit. Tas imrek da iti may isang hotel. Diyak mawatan tiriknak. Anya tinamnamayam nga mariknat ti may isang nga anak manong nemi nga makakita, makapaneknek, makaimatang. Ti bigbigbigak iduluwek nga ama ket ada i-check-in na a babae. Ada sa bali nga babae ti biyag na malaksid kini mama. Diyak pulos pagarupen. Amo nga ta ni mama nga kastoy tararamidan ni Papa. Lima mga nakasingsingpet, nakasaysayaat, nakadungdungo, ken may isang maestra. Amo na nga ta. Saan kun nga naipasnek pa itinagbasa manong nemi di kamalman na. Itinagawid akong dito balay na danon kon ni ading ko nga June. June. Ate. Apay, kaslan, nagawid ka nga problema. Ni Papa? Apay ni Papa? Ano dagas na pasama kay ni Papa? Nakita, iti aldaw. Adin check-in na nga babae. Oh, manang, baka kayong ingas lang ni Papa. Saan na kayong ingas? Ni Papa nga talaga. Kasano, sinurot ko ida. Ay, imbidyong ko mga ardatap noon na pamalikdik mo. Ayun, tsak mamati, nakasisingpet ni Papa. Nakadungdungo, nakasasya at nakaputbudno ni Mama. Dinungteng ni Mama manon nemi kinasarita nga dagos. Ma, baling ka din nga sarita, bit, ano ka di problema? Ano nakit mong ibaga? Amoy ka din nga lipliputan na kayo ni Papa. Anak. Ma, kas anak yung inauna sa may isang babae, kas kada kayo. Mabaling ka din maamuak, no niya talaga sitwasyon di pamilya tayo.
O ang kadidikarbingan ti anak, nga mga muna niya ti problema na kita naganak. Please ma, tapno amok ti bararami, tapno amok ti bagbaga. Sabi ngamin ko ng tikas na. Nakita ka mismo ni Papa. At then check-in na nga babae. In-ino na labasit ng siya. Iti aldaw. Inaramid naman yun. Kahit yung asawan, ma. Di balikas yung inaramid naman yun. Kahit na din asawan, nasalang inatang inaramid ni Papa tikas jay. Na minsan nang ginaramid, anak. Dida ka pilang elementarya. Siya ka mismo tinakatuktal katakwada. Siyempre, nasaktanak. Tamang namnamak na napudno ni Papang mo kanyak. Ngam kabutang, inamin na, kan ikari na nga, saan nantun nga ulitan, na isinan na nga babae. Inikak ti adan der chance. Tiamok iti kakitasanan nga maramid, tamanon nga tawon tinapalabas. Ngam, bakit aramidan na nga sanggula makit kita. Ita si kandi nakakita. Inaramid na manin. Nasaktanak manin. Rimtab manin ti sugat iti pusok. Ano ito ruming karamidan tayo? Kasaritak tumanin ng papang mo. Agasaritak kam tumanin tinasyahan. Saan yung apain? Awan timagangganap ko na apaek. Una nga, baka mat no, iso nga araramidan na lata, kaputa saan yung mat nga apain? No apaek, baka adad nga, aramidan na. Kahit yung asawan, urayan nyo man rin, panangamin na. And then, no ibaga ng isina na dadya nga babae, and then, no ikari na nga saan naton nga aramidan, awatin nyo manin. Ikan nyo manin ti sa baling nga chance, kasta. Depende no kasanod sitwasyon, ti panagsalita mi. No, salangadek, no, pagsaludsudak, palutputek, kat no, umingar, no dinaaminen, no adadang isudag pungtot. Diyan ka mo, no anot mapasama. Ngayon no kas pagharigad ta, agpakawan manin, ngagpagpakaansi, ngagkari. Saan siguro nga narigat anak, ngaykan manin ti another chance. Ikasano no ulitin tumanin mama. Diyan ka mo. Noan yan tumanan ti mapasamak. Tamamin ano kating agbasol ti tao. Kan mamin ano mat nga rumbeng nga mapakawan. Mabasa na ito ti Biblia anak. Ngawang patinggana. Apanang pakawan. Nga madamad na kiti basol nga makapatay. Saan ka di? Kasalanan na ikakamatay. Nanarunod ti kasta. Nadagsan nga basol iti Diyos mama. Adalang araw doon, asawa na. Magkirelasyon pa lang, iti sa baling ang babae. Kasano nagpadpadadang adda asawa na. Anak, isudaytan ni papang mo. Indormal pas tayo mangan. Kasalitak to iso na. Mabaling ka diti, makidingag ti saritaan nyo, mama? No, saan anak? Salitahan milaan kini papang mo. Ngayon nakas pagaligan, nakidawag to titulong nyo, kiniading mo, mabalin yung tumatakas salita ng papang nyo. Ma,
Sabi ko man ta makapagkinaawatan kay pailangan ni Papa. Iyat at lidog ko ti pa nakaawat ko, anak. Numan pinasakit, numan masaksak-anak. Sige, sige. Dasabating ni Papang mo. Manong nemi siniputak ni mama nga nang sambat kay ni Papa. Kas idi dati nga raramid na ni mama. Makitkitak no ka. Sabaten na, arakupen na, agin nagek da. Bitbitan na nagiti gamit na. Sumreg da iti kwarto, manong nemi, nakasagana mo sa dyan, pagsukatan ni Papa. Hinton rumorda, nakasukatan ni Papa. Nakasisyo't naman. Kasla, kamarbaro ni ayat, kadakwada, no buybuyain mi, da kam ngagkabsat manong nemi, no kasano ti sweetness, da papake ni Mama. Nangan kami, manong nemi, kalpasan data, simrekan da papake ni Mama, iti unek ti sila. Manong nemi, sininyasak ni June, ngayon di makaamo ngay dalimanek, tamapang ko si iman mo, no dinggan, no nasaritaan di kitidua. And then nas ko tilapayag ko manong nemi ti bulong ti ridaw ti silad. Ngem aw mati mangig ko. Apay nga da. Aw malamangig ko nga napigsa nga timay. Kasano nga naman kita kan may matang no anyat salitaan di kitidua. Wano agit inarasas na nga ta. Kasano ko mo? Awan, awan latamat ti mangig ko manong. Awang haro din sa baling nga naramid ko. Napaan ako ti silad ko. Kanin daw damat ko nga sabi ko ma, ta saan nga kumaharotan yaman na problema. Sabi ko ma, ta masolusyonan tumitlain. Kabigatan naman nun nemi dinamag ko kani Mama noon niya tinagsaritaan da. Inamin na ka di ma? Imbagayo ka di nga nakita kita? Saan ko imbaga anak? Abi hindi imbaga. Basta sinunsod ko no, adamanin sa baling ang babae tibiyag na. Ket? Saan nang inamin? Ha? Grabe nga di yung baga nga nakita. Gabuta saan nang inamin? Di kat kahit nasawan. Nga awan ti pa nagkarina nga. Saan nang naramidan? Dadi namat inamin. Anak. Binagbagak laeng. Nga saan nga maibust. Iti makuna apang makawan. Magpakawan ti tao. Ngayon, at pa nakaibos, di pa nakaawat. Ano kito sa ma? Ore mamin sa nga pulo ket siyam, ore mamin sa nga ribo, ore mamin ado, mamin ano, ulit-ulitan ni papangmut ag basol. Siyempre, pakawan kina Apo Diyos, pakawanan ni Apo Diyos si Suna, siyakto din. Ngem, no maulit-ulit ti amin. Awanan ti pagnaan. Di punyal amay dugsul iti puso. Baka mapugsat ton ti ayat. Kat awan ton ti marignak ngayat iti amayo. Baanag sa ami akayat nga kapsat. Diyak kayat nga mawara ti pamilya tayo, Mama. Isok nga siyak ti magsarita kini Papa. Anak. At akarbingan ti anak nga magsarita, mamagbagay ti may nga nag-anak, Ma. Anak, amang ano, o, di bagdanakan nyo. Basta kasaritak ni Papa. Gabutin na naman nung naming awan to pisina, awan ti klase, di nga aldaw. Dinanon ko ni Papa manong naming itilikod. Namangkit kita manong naming kadagit tarakan na. Tama nagtarakan ni Sunat manok. Pa? Ay, Maila. Musta na ito'y nakabalbalasan ng anak ko.
Agraduar ka ti high school, college ka ton. Ato siguro na kita kararam ken ka. Ag-admire. Ano pa? Ato magibagbaga kanya ti I love you. Ang saan ko idagas kaso. Hantak pa lang ti high school. Matunda kiti estudyante ti high school. Adan relasyon, kirelasyon. Saan pa nga virgin nga graduate ti high school. Nakakaruntuan na kita dati college. Tapi pa. Kaano nga da relasyon niyo ni mama? Edi estudyante kang pala eh. Ada ka din napasabag kada kayo? Sakbay na naggraduar kayo? May saka din ni mamang sang na virgin na naggraduar di college? Siguro. Yung siya pa. Ikarik. Virgin na ito naggraduar di college. Pa? Asin na diyay kinadwayo nga napitnas nga babae, idi kalman. Ha? Napitnas ba? Estudyante? College student? Ngamsamit nga nakauniforme. Nakita kayo iti mall, nagmerienda kayo. Merienda mo no, lunch. Nasapan sa nga lunch. Gabutang, past 12 iti rumor kay iti mall. Naglogan kay iti kutsem, naglogan ni Suna. Kalpasan na kat. Simrek kay iti may sa compound, iti may sa hotel. Sino na dyan pa? Estudyante? Da kayo iti mga papabasa kang kuwana? Akasukat, ti pa nang ipain na, ti bagina ka na kayo? Samat nga ron nga, mabalin nga bagayo nga kaingas yung lang tinakitak. Kapot na kayo pa. Awanin sa balin mo sana na kayo. Sikap Mabaling ka di nga. Mamuhan, ken mangeg, iti pa nag-admitiryo. Anak, impulong mo ka rin kinamamang mo, tinakita mo. Karabay ka lang ti mangibaga pa. Iso nga ti amok, kad iso ti nagsaritahan nyo darabi. Ngim gayam, nagsalutsud lagayam ni mama kada kayo no, at damanin aramid yung amadi. Hanyo mad nga inamin. Dinamad gayam, inistorya kada kayo, ti inistorya keng kuwana nga nakita kayo mismo. Pa, mabaling ka din nga siyak na inauna nga anak yo, ti pangaminan nyo, nga pudno ti amin. Kalpasan na, dumawat kayo ti pamakawan kini mama. Kan mabaling ka din nga mangigan mi nga kapsat, ti pa nagkariyo nga sanyo ton nga ramidan. Mabaling ka di papa. Manong nemi nabayag na saan nga simong bat ni papa. Amirisan na siguro ti sitwasyon. Jakman nga rin maureng agpungtot. Nga mangibaga, nga awan ti bibiyang ko. Nga noan yaman ti kayat nga aramidan, kat maaramid na, gamota isot ama, isot pangulo ti pamilya. Saan ko na uray ti kasta nga aramid mo, inaramid na manong nemi. Inulit ko lahing. Di lang mabalin, papa. Nga mauray ko, ti panagamin nyo, ti kinapudno, ken panagkariyo, nga sa inyo ito nga ulitan. Ipagpagapuyo ka na kami, kani, John. Diyak kayat nga marakrak ti pamilya tayo pa. Kakayat kang baling kami nga produkto di broken family. Kandiyak kayat na masaktan ti inak. Nakasingsingpet ni mama. Nakadungdungo ka na kayo, ti likodan na itagat aramitin nyo ti manggulib. Di kalay sayo. Mabaling ka di ma, pa? Sakbay nga simong bat ni papa manon nemi inawid na. Kaya nagtugawak, tagapabay kami.
Kalbasan na kit inarakop nak. Anak, narukop ngamin ni papang mo. Saan nga mapmapnik? Tsaka mo, no, apay. Ako matibag kurkurangan ni mamang mo, ni mamang yo. Nadalusunan, banglo, nadungo. Awanin ti pagkunakpay kini mamang yo, ngiman niya. Nagsapsapul kayo, tikas kanyak, ng ubing pay. Anak, saan kunton nga ramin? Kahit kung mangigan nyo mismo. Umeka, ay bam ni ading mo. Intay-ayan ni mamang yun. Manong nemi da kami ngagkabsat tinagbaling nga saksi. Iri pa nagsarita, dagi tinaganak ka na kami. Manong nemi nakigtutak, idag parintumang ni papay di sangwanan ni mama. Ay, honey, ha? Wag. No. Sagag parintumang nga kasta. Nilaing ako Diyos ti rumbe nga pagparintumay nga, honey. Tapno, may panagnak ko nga. Nalaos iti panagbabawi nakaaramid akmanin honey pakawanin na ko pakawanin na iso nga naibak na kita nagtatap no pati so nakat masaksyan na no kasano ti na impapuswan na panag idadawat ko kayang kati pamakawan kanti pamakawan na ti kita nagta nagbalina ka na ruko. Alis to ako makalipat. Saan ka nga rin pa rin dumangin sa ngawa na kanin? Timagder ni Papa manong nemigit inarakop na ni Mama. Dito yun timaudi pa nagkarik saan kuntun ngululitin. Itamat lahan kit isinak na dyan ang babae. Kat saan to nang sumapol sa bali pa ng babae. Ikarik. Nagnanayan ako nga si papakawan kan kahani. Kadagamanak, dahil namin mo, kadungotawat ka manin ti pamakawan. Agnanayan ako nga si papakawan kan ka. Agnanayan ako. Sabi ko nasa munton nguliditin. Saanin? Promise. Myla, June, saan kunton ngululitan anak ko? Saan ko mga dayta tipuon nga agrebelde kayong anak mi? Basta ikarik ka na kayo sa Anton. Sabi ko papa. Sabi ko Nagraduarag ti high school, manunemi, madlaw ko tamat anaragsak ni mama. Kada kiti si Marsa runon ngal daw. Nasapa nga gawid ni papa manon name ni pod iti pisina. Sabaten ni mama nakaragragsak da, nakalalailo da. Na kami ngagkapsat ti saksi manon name iti kina sweet manen di kiti naganak kada kami. Kalpasan di nga napasamak manon name. Ada ako ni second year college manong name idita graduar mata ni June iti high school. First year college isuna, third year college ag mata manong name. Mano lang atawan tinapalabas, bali almost 3 years. Talong atawan manong name idagpakada ni papa kani mama. Kada kami. Kasano ti kabayag mo sa Manila? Nunas kan nga agawid ak ti tungkal malam iti Friday kanadak dito iti bigat una parbangon iti Sabado. Sakto man na nagparbangon iti night trip iti Domingo. Tapno adak dito iti Sabado ken Domingo.
Kasapulan namin eh. Siya ti di zero sa jay. Kasi ti promotion ko. Nai-promote di makal di soldok. Adakdakal di makuit ko kada kayo nga kwarta para ti kasapulan na kita nakta. At dadal nga pagpalit ti college, honey. Mayla? Pa? John? Papa? Awan sa baling aramidan yun, di mangipas na ti panagbasa yun. Ha? Da kami kinamamang mo, uno mamangyo, iti makamoy ti panagbasa yun. Tapagrebe nga mideta. Sige pa. Honey, agananat ka dyan. Ti Karim, kanahin mo ko mga laglagipen. Maharamid mo dito nga daak. Baka alalistong nga maarawid no dakan ti adayo. Honey, igarik matang ka nga dyan akong naramitan pa eh. O manon nga tawan. Sabi ko ma, Carlos, sabi ko ma. Inidamo manon name every weekend agawid ni Papa. May sa, dua, talo, upat nga bulan. Imidikuan, namnama iming adda ni Papa itibigat ti Sabado. Ma? Apingawan ni Papa. Tintawag na. Nga magastusan na unay di gasolina. Ken marigatan ang drive ni Sisuna. Naanusan na ti 4 months. Itakit sa anen? Maawatan niyo kumadya amayo. Baga na, nakaskasano lang kat mamindo lang ang bakasyon ti makabulan no, maminsan lang. Sa bagay, narigat ba't kami ti sitwasyon na ma? Awan ti sa baling aramitin yun, di mangipas na ti panagbasa yun, okay? Kat siyak, inakmet mangisuro. Ti makadagas man ng naimi. Malpas ti makabulan, di malagbakasyon ni Papa. Ma? Api nga umalin ni Papa. Tawagan nyo ka di matlaing? Busy ka, no? Ganda kayo, tawagan nyo. Tawagan mo dadumang unattended, no? Saan kat? Sana sumbatan. Ada ka di man yung problema? Mayla, inuan niya man ti problema. Siyak lang dito eh. No, di ba nagbasa yung okay lang? Damat sweldo? Kahit yung sawin, saan pa yun nga mangipapawit ni Papa kadikit sweldo na? Adan talo nga bulan. Ngawat maawat ko. Kanibaga na mapangkulain ti remittance store. Ada ka no pagkasapulan na. Nangina ka no ti upupaan ng apartment. Ken, ada ka no kadwa na ti apartment. Inaramid manin ti amayo. Panang sukat na ti puso. Kahit yung asaon, Mama, ada manin babae ni Papa. Lagbasol manin ni Papa. Kahit siguro, dahito hindi panahon tapno saan nga dumawat ti pamakawan. Kanorin no saan nga dumawat ti pamakawan. Si papakawan ak latay ti amayo. Ibagpagapok ka na kayo. Saan nga mamalin dito, Mama? Kasaritak ni Papa. Nunas ka nga maparang sa Manila kataramidak. Tapnuan niya. Tapno, yawit ko nito ni Papa. Anak. Di maulit-ulit nga basol. Kat awan ti pamakawan na kasta. Awan pagpatinggan ti pa nakapakawan. Ngayon ti pa nakaawat. Ada pa nagpatinggan. Manong name summer vacation. Ang gandang ko timapan sa di Manila. Anak, baka mayo awan ka.
dalagit address na kada kayo. Ni Papa. Uno awan ti address na, dalagit ti address na pagtrabahuan na. Alis to lang sa pole, Mama. Yung mukha di masabol ti ka doon. No umay kayo, din na pinpinas pa eh. June, no, kahit mo tumay? No, agbakasyon tayo, di tayo. Saan tayo ang bakasyon? Mabantay lang sukunan ni Papa. Kasano na saan na kaya ito sumurot? Tapos na amutay ito ramidan tayo. Di kami, Mama? Sige, anak. Mayatak titi. Mayatak ti singasing mo. Mapantay yung atalo sa di Manila. Kasarita tayo ti amayo. Iti cellphone ko man, hindi na tayo matsungsung-batan. Kaslaw matan ti bibiyang nakara tayo. Kasla binaybayan na tayo matan ti amayo. Manong nemi nagbiyay kami itirabi kalbasan na. Nakadahanon kami sa di Manila, namikat kami sinapol mi nga dagos manong nemi no sa dinot pakasarakan mi iti amami. Iti may isang apartment manong nemi. Nagigtot ni Papa ang nakakita kada kami kasla saan nga mamati. Myla, June, Agnes, nagtutulagan mi kada kiti anak tanga. Umay kami dito eh. Tapno maamam mi no anya talaga ti sitwasyon. Kaya bata no, tawagan na ka, di mo matsumbatan. Awa ti maoray mi nga tawag mo. Uno panangipakaamong kuma, no agawid ka pa, uno saanen. No kayat na kami pa, uno saanen. No sublian na kami pa, uno saanen. No namin pinsan na kami nga binaybayaan, uno saanen. Sinot ka doon dito eh. Madamdama pa yung manong name at dari muara babae di may sa kwarto. Iso ka di? Iso ka di? Manong name saan na makapagtimak ka makasugbat ni Papa. Imasidag ti babae na pintas in-inola basit ng siyak. Honey, sino da? Apo, honey pa iti awag na manong name kini Papa. Gabot asang sumungbat manong name ni Papa. Ni Maman ti simungbat. Siyak ti asawa. Tikap kabalay mo. Dagito di kita anak mi. Ni May lang inauna, ni June nginaudi. Langin ko nga honey ti awag mo. Iti asawak. Kahit nakating asawan nga, nagkapkabalay kayo. Uwin. Inkaseranak dito eh. Pagpakadaanak no agtrabaho, sang patanak, kalpasan panagtrabaho. Honey, abay nga awan ti amangigming at timek mo. Gabo ka ditawad ti saludsod ni ka. Ti saludsod. Asino ti kayat mo kada kami? Dito nga babae, ngamda kaming agiin. Apay matin nga, awan ti maawat ko, maawat mi yung suportam kada kami, iti manon nga bulan. Idikat ko nam nga da paggasgastusan. Dito ka di nga babae, iti panghibukbuka mo, iti pagniligatam. Maitid mo lamin na kasapulan na. Makita kat langan at maluho. Gamutawan ti mahuray mga timek ni Papa manon, name siya kung tinagtimek. Papa, awang ka ditingiwat mo. May mesalang ti saludsod ni Mama. Asino kay kayatyo kada kami. Isunawon da kami. Ayarit kayo.
Agawin ang tumatlain. Saan nga day ta? Di sungbat, di saludsud pa pa. Asinot kayat mo kada kami. Nga kami nga talo mo no, iso na lang. Kan, aami ka di nga mangeg, iti pa nagpakawan mo. Hindi mo ka di mangeg, iti pa nagkarim, nga sa mundo nga ulitin. Una nagkakadin, nga napatpatig isunan na kami. Gawin kayo. Baliwan na ito magstay tayo. Gusto na makaawid ak sadya. Saan kayo mga manggulo? Nakaurnos ti kasasaad mi. Manong Nemi, saan kayo mga manggulgulo? Nakasaysaya at nakaurnos kami. Ma, awan ti maraming tayo anak ko. Napatpatig, dahil nga babae na kami tayo. Hintayon. Mama, saan nga mabalita ito'y? Ni June manong Nemi ti iminga. Mama, agawin tayo, panahon datang babae. Ay, saan kang bumukaw akas ta? June anak, agawin tayo. Awan na nga. Awan ti pagdanagan niyo anak ko. Suportaran na kayo manuno sa Auntie Amayo. At Dakmet, saan kayo nga baybayan? Nakadagdag senti baro kung kumanon na mi kabayatan. Ngagbibiyahe kami nga agawid dito Ilocos. Dili pa naggapumi ti Manila. Diyak may ladawan manong na mi noan niya ti marikrikdak. Numanin talyawak ni mama. Nga isot kababay ko. Agaran rubos ti kitiluan na manong na mi. Numanin na rakupek. Mama, anat marikrik na yun. Salud-sudim ka di pa lahig. Nuan niya't marikrik na anak. Nuan niya ti marikrik na mga saem, kas may isang anak, mas pay kanya anak. Hawan ti nagkurkurangak, kinipapangyo. Hawan ti amok, nga nakabasulag nga nagkurangaken ko alang no apay nga naramid na kasjay iti namin adun nga gundaway. Sabi kami ngisot na nakiasawaan niyo. Nasingpet matidi. Yamo no apay nga nagbalbalyo. Imalan na ko. Kastala tibiyak. Pasit ti panubok na yapad Diyos na ito eh. Agbali na ka na dib kaya. Kasta kumamit ka na kayo. Saan ko mag-isot, pangigapuan nyo, nga grebelde kayo, nga anak, gabot ka siya, nga klase ti amay. O, ti sabali nga ramidan nyo, anak ko, na ti agsingsingpet, kan manang ipasnek, ti panagbasa yo. May sapay nga tawin, agraduar kanton mayla. Sumarsaro ng tumating ang turpos niya atin mo. Ure basit lang sa waldok nga may samay sa nga maestra. Iyaradok ti bagig, maituloy ko lain ti panagbasa yo. Manong Nemi manipod mit idin kasla awanen tinaragsak nga kasasaad iti pagtaingan ngayon mi. Ura na kastasahong kami nga mangan manong Nemi. Nang runa iti rabi, kumusta ti panagbasa yo? Ma, Mayla? Ada boyfriend mo? Ay, saan ko pa yung sinumbatan ni... Sino? Ni Rodi. Sino nga Rodi? Iti, nabayagan nga kararam kanyak, ma. Ipastek po nagbasa, graduar ka, trabaho ka, adan to panawan para ti panagpamilya.
Talangin ti agpili, anak. Samo ang pilpilyan ti kas ti amam. Ti amayo. Sika John, baka sikaman ti makasikog, ha? Nga diwa ka magturpos. Baka umala ka iti amam. Ano nga umalat ko nagto sa mama, nga saan nga mapnik. Iti may mesa. Dududu. Ma, kagurak ti kasi nga aramid ni Papa. So nga jak to kayat nga aramidan. Very good. Si Kamayla. Maminanong agbasol, ti agbalin to ang karelasyon mo. Maminanong to matapakawanan. Diyak to lamang mo. Diyak pa yung napadasan, tinapadasan niyo. Manong nemi nagraduarak. Iti pa nagraduar ko, tinawag idi ni Papa. Tawari man lang, isa sa rungkar na kada kami. Sinong bata na tatawag ko? Mayla, Pa, mabaling nga din nga to, umatender ka sa graduation ko. Kidak to. Kung namida kada kami, ang gagawid ka dito, itap nung pagsasalitaan tayo, tika sasad. Saan ta ka nga nauray. Gabutan na patpatig, tababahay ng kami. Anak. Pa, mauray ka ha? Saan ka naragsak nga graduar na awang ka? Ngayon saan ko nga nauray, saan mi nga nauray. Ni aniniwan manong nemi saan mi nga nakita ni Papa. Ba nangarot nga nagdidayak. Iha, anong kalitay mo? Nakamagreturukan. Tinawagak ni Papa, Mama. Kinidaw ko umatender ko, Ma. Kadang bagana, kitakto ko na. Anak, abay ngamin nga magnamnama ka pailain. Di ko ading kayat nagsublipin ni Papa. Nagsublipin nga ta. Ano ka din naman namain ng subli? Anak, di ba nagkunakit saan ng subli ka na tayo? Inawat kon. Ngawanin ti asawa. Awatan nyo matin ngawanin ti amayo. Nung kas pagarigan nga ita, umay man na nagpakawan. Pakawan Kit nagsubli. Agsubli ka ba ta? Andakarbangan na. Ito nga balay kapot nagtinulong kami nga nang patakdari ito nga balay. Hindi kayo maawatan, Mama. Nakalawlawag. Nagpakawan, pakawanek, nagsubli, agsubli kapot andakarbangan na ito nga balay. Ngem, sangkon nga maawat pa iti posok. Mama, sobrang tinaramid na. So nga, saan ko nakasapulan ni Suna? Nakasapulan nyo iso na gabuta amayo. Saan kayo paritan? Tulungan kayo, tapno. Agsubli dito tapno adda amayo. Yung saan ko nga bilang asawa. Mabannog ti puso nga gayat, anak. Nang narunan no kanayon nga masakta. Didag nga damat mababalaw, ano saan kon nga maawat ti amayo kas pagarigan tagsubli. Maawatan kayo, Mama. Maawatan kayo. Ngam ti saludsud, agsubli pa nga ta ti amayo. Manong name madama hindi ti pa nag-review tamasangwanan ti pa nag-take ko ti board. Idi agring ti cellphone ko. Ni Mama ti tumutawag. Yes, Mama? Saan ka nga timawag kang ka ni Sylvia?
Sinot Silvia. Tinangisukatan, ti amayo ka na tayo. Apin ko tumawag ka niya. Hindi naman namot cellphone number ko. Hindi ko keng kuhan cellphone number mo. Tinawagan na kayo? Tinawagan na. Apin ma, 50-50 ka sa saan ti amayo. Ha? Na-aksidente ti amayo. Nakalugan ti kotsena. 50-50 ka no ti kasasahad na ti ospital. Diyos ko, kasapo lang nga rin na mamantay di Manila. Iti ospital di Manila. Pinanawag ti man nag-review manong Nemi. Talukam kada John ni Mama, tinagpa Manila. Nangarkila kami ti Van manong Nemi. Kadawan sa bari nga naglaon iti panunot ni manong Nemi na naruna kaniyak no diti pa nakaisalakan ni Papa. Uy. Kaya makadanon kami sa Diyayo manong Nemi ti ospital. Sinabat na kami ti babae ni Papa. Ate, anya ti kasasad ni Papa? Anya ti kasasad na okay yan. Nakalasat yan kahit patay. Diyos ko, nagkaman kami. Nagkaman kami, Diyos ko. Mabaling ka din kang salita. Sampay. Baka yun doon nabigat. Isunto ti. Parang ipalubos ito doktor na mabaling kang salita. Ano yung kami tinapasamag? Ni Mama, manong Nemi tinagsaludsud. Diyan ka mo ta. Masansan mo nga nakainom. Ti asawam. Nukas ta nga gawid. Bagbagak man. Na di napalaluan tuminom ka nagmaneho. Aday so na ti-influensya ti likor. Hindi ba nag-drive na? Orayan talabasit nga. Ipalubusin ni doktor, mabaling kang salita. Kalpasan na kang salita yan to. Awang inanak. Agawid nak. Kahit ko't maturog. Nag-istambay kami sa ospital, manong Nemi. Nagigayang ti makasalita mimin ni Papa. Manong Nemi, nakadadong aparato, tinaikapit kang kuwana. Kinkasla. Papa? Myla. June. Honey. May ka mga dagos kalpasangan na mami tinapasamag kang ka. At tinawagan na kami ti babaim. Rabang na unay leta ang mamuami. Naruna na kita anak ta. Hangabali ka po, dumati kwartam, mapagbayad mo ti ospital. Binukudan nyo ti kwartam, ti sweldo. Nisintabo kat sana kami mating pauitan, kasapulang kumakaragitan nakta. Pakawanin da ko, ma. Mangigbimanan ka nga data? Pamakawan? Pagkawarin dak. Oh, dakayan na ko. Ano makunayo? Ano yung turumbing ang pagpakawanan nyo, Papa? Tinagkurkurangan ka na kayo. Sabi ko matikan pwede gundaway. Tap na masulnitak. Tinagkurangan ka na kayo. Ano makunayon niya ko? Dahil naglatinag ko na, Mama nga, oray mamin ado nga, nagbaasol ti may sa tao, kat mamin ado matapakawanin. Takas na tararami din ni Apo Diyos.
Si papakawan kang kanayon. Kadagiti mangulit-ulit ti panagbasol ta. Si papakawan agmat kang ka. Kadagiti nararamid mo. Agyaman agdukas ta. Kat saan kuntun ng ulitin? Saan muntun ng ulitin? Kabuto saan kuntun nga mo ulit? Tapay? Tapay pa pa. Abag sumat man na yung simrek ti doktor. May palit pala ang misis. And, itinapaw ta pag-isalita at pasyente. Kita nyo kat niya. Nagkidam kat nakaturog man. Manong name siyak tinagpalot-pot iti doktor. Gabutaw, saan ko ba't ang uray ni mama, manong name nga mga muno, anya talaga ti kasasad ni papa. Gabuta, timadla rupa na manong name ti, magit-kita mi nga saan nga nakumutan. Doktor, ano ti sitwasyon ni papa? Si bibiyag. Umangangis. Ngaman niya, doktor. May sapasit ito final cord na ito natukol. Saan nga makabangon ang sulo-sulo na? Saan nga makabangon? Kaya't meaning, saan nga makapagna? Umangangis, yung mawawalan sa serbiti bagina. Gabuti pa nakadisgrasya na. Isumula ko, nana. Nga din ang tudulitin nga po tasaan na nga maulit. Nga matandak manmanagan ni Papa. Iri agsublin manun name ti chicks unong babae ni Papa. Nagasarita yon? Nagasarita min. Agpagpakawan ka na kami, kat si papakawan kami kang kuwanan. Nagan mo tayo? Sylvia, ang kami nagbaybayag. Agos basta te inauding anak ko, agrib-review ni Myla, kan mangistrusuro ak. Orita, namon min, nga si Biyagisuna, agawit kami. Makamukan kang kuwana. Abi ka siyak. Sino nga ron? Sikat, legal nga asawa na. Diyak maunusat nagpaot dito. Panawa ko ni Suna. Ape ko mga panawa. Imbukbuk na kang kati ado nga panawan na. Nisintabog at awan inted na kada kami ti sweldo na. Impain na amin kang ka. Kalpasan na panawam? Tawanin ti maghanap mong kang kuwana? Laglagi, Pem. Ang kami nga legal ng gasawa, na kayo tilagal ng gasawa. Mayla, John, agawid tayo. Mama, agawid tayo! Iyada kami ni Dalan, may manong naming agawid. Saan na ka makatal na? Mama, ito problema. Nagpakawan ti amayo, pinakawan tayo. Ngaman niya. Kasano no, baybayan ni Ate Sylvia isuna. Kasano nga, maanusan na, kanangigimat ko na nga saan isot legal nga asawa na. Kasi nung ti mga anos kang kuwana. Siyak. Kasi nakasaktan na ti adong ngundaway. Siya pakawana kiti amayo. Ang sangon ngawat pa iti puso. Kas jeti kinayat na. Di ba yan nyo? Masauyo na itang kabuta.
Gabot asawak lang. Kat na kayo, kat amayo mismo. Di dumsag kat agsubli ka. Kat asikaswam ti amam. Mama, amok nga mawatan lang, Mayla. Sa nga baybayan ni Silvia Suna, mamatihat. Saan nga baybayan? Manong namin saan ko may concentrate, di ba nag-review? Inyaman din di kasi kong paspasamak ti biyag mi. Abay kami nga nadaanak kas ni Papa nga ama. Kasanong itatan di kasasad ni Papa. Numan ang tawagak manong name ni Ate Silvia. Hello, ate? Oh, Mayla. Kumusta ni Papa? Mabayag pa dito sa ospital, Santo Romuan. Nakagatang ako ti wheelchair na. Wheelchair? Siyempre, aglugan to ti wheelchair. May ko tinamit kay di ti duwa nga ima na. Emahan naman ko ti di doa sa ka na. So nga, saan nakabaylan ti bumangon? Ate, ananusam ko ni Papa. Barang mahanga maibus ti anos ko. Imbaga, dadapay lang kwarta na di bangko. Ken, ado ba kita'y benepisyo? Ikabuta siyak ba ti? Nagparparang nga, panakaasawa ng opisina da, di sakti mayan na. Mayat matat, nung kasta kita, damat aramatek ka mga sikaso kang kuha na. Ate, sa mga baybayan ni Suna, baring na maanusak. Nalpas ti pa nag-review, manong name nagtegak di board, daw-dawat kung sabi ko matabay concentrate ko. Wahin manong name. Ano man ang tawagak manong name ni manang nga, Ate Silvia, kumusta ni Papa? Ada kami nito apartment. Ananusak nga asikaswan. Nagrugit, kuyugag mabanit siyar. Digusak. Subwak. Kunak kumaangan, maramat naman tigid nga ima na. Baring no, makaumayag tumat na sumarong karita. Ni mamang mo, saan ang interesado kay ni Papa? Siyak laingan, pati ni John kat kasla, dinapayan panunutin nga, ada agrigri kat ti amanan. Sigano pa kamuak na kaspagarigan tajakton maanusan nga si kasun ti amam. Ha? Baka dumdeng to ti panahon nga panawak ti amayo. Ano ya? Tanya ti kayat mo asawa. Tung palbiag, nga sa sikasuna, masang kumat nga asawa. Ubingag pa kanapintasa. Kinapot no nagat ado nagit agar-aram kanyak. Baka no, adon doon kursunadak karagit agarem kanyak, makidin na akton kang kuwana, panawak ton ti amam. Kunak pala no, noan niya. Ang angak lao na yun, nagbalinak ang martir kang kuwana. Tsak matkapkapin ano. Diyos ko. Siya kandot tawagak, nudumtengan nga panawak ti amam. Manong nemi kinasritak ni Mama. Ano man ang tibagam? No may panggap kinipapang mo, saan mo lang itultuloy? Mama, talaga ka din nga awanin ti Bibian nyo kinipapa? Namin na doon nga pinakawan ko. Ngayon, saan ko nang maawat pa? Mama, kasanon no,
baybayan ni Ate Silvia isunang. O ano ti bibiyan ko? Kunak mo na siya at kayong asawa. Tas anak ka di nga nasayat nga asawa, anak. Siya ka di nagbaling nga dagas nga asawa. Si papakawanak mo kini amayo. Gabo ka titawanin si Sir Servina. Iso na saan yun nga maawat pa iso na. Anak. Ipagbagayo po yung kumakanyak ka na kami kanin John, ma. Ano kayo mong aramin, dek? Mabangko agawen ti amam, iti sidong, ti pinili na, nga saan nga datayo, ti pinili na. Kahit kanong nga panahon ni Ate Silvia so na, mama, sa kanto nagsaludsod kanya, numarami na kasta. Si papalubos yung kadi nga iawid ko dito ni Papa. Kas ko nakidi anak. Ada karbangan na ito dahito nga balay. Ngayon ti pa nakaasikaso na. Martirak lang arod, martirak launa yan nga asawa. Itataнаgbali na nga inutil ti babaerong asawa. Katsak to pa lang ti mga asikaso ken kuana. Saan met na? Nakaharumat na. Ti kinabagtit ko nakas pag-arigan. Mok nga mawatan na kanak. Saan yung katabat nga baga nga dagasak ng asawa kinina. Dagasak nga tanong saan ko na kaya tapos ang bayan dito eh. Ngam kas kunak. Ada kalintigan na nga gawid nga subli dito eh. Ngam no kunam to nga siya ti mga sikaso ken kuana. Nauma akon. Naimatangan yung met, nasaksan yung met, no kasadot kinadungok ti amayo edi. Idilikodan nga lipliputan na. Anda idin trabaho manong nemi iditawagan nak ni Ate Silvia. Hello, Ayla? Ate? Panawa kon ti amayo. Ha? Umay kayon. Umayo alainin. Nga mate, kaanong nga panawan? Aguro-ora yan ti boyfriend ko. Ang mate, ora na ka mga nga makadanon dita, please. Umay kayon. Sige. Agbihayek ito nga, Rabi. Yung pagkamuk kini mama. Ma, di kaya ka di sumurot. Mga rekilata iti lugan tayo nga pa Manila. Pangiluganan tayo kini papa. June, ate, umay ka. Uwan ate. Ma, I'm sorry. Awang nabantay dito balay. Dati mati no. Hindi agkukulit tayo nga. Talo nga na pa Manila. Aw matigbati Aw matigbantay. Nagbantay Di kayo tumay. Yung kayo. Urayan kayo. June, ate, kontakin natin mabalintang harkalen. Tagbiyahe ka tayo tamat lang hal daw. Itatumat lang harabi ko na kuha. Ini makadanon kami manunay mi ati apartment nga di manunam mi di damo. Nakalukat tiri daw. Ate Silvia, da kami. Manang awan sa mga tao. Iti nga to. Awan. Iti o nagtisilid manong name. Nakaidda ni Papa. Papa? Anak ko. Ni Ate Silvia. Hindi pilarabi ka pimanaw. Anya? Binaybayan na kayo nga namin pinsan. Mabisinak. Mawawag. Jun, kakinan ko sino ang damakan. Isarak mo to eh. Dano, maalis to ama. Nang lutluto pa lang ni Jun manong ni. Oo, naman din ka sa saan yung astoy pa.
No ko makabangon na. Tumampuak ako iti agdan. Tayot kong timatay. Ano ito sa sirbig pa yung biyag. Gabuti nakaharo nga basol ko. Di na ulit nga palang aramid ko. Nagsang nga basol. Saan na kabaybayan? Isungar nga may kamitap na yawid na kan. Mangan kang patap na napigsa ka ag biyahe. June, ate, kinam na kita arawat na ni Papa. Ken kasalitam na tiking ko kat apartment. Tapos na kasta kita. May out matlakad ako na. Manong na may nyulog mi ni Papa nga naka-wheelchair. Sa amin doon ti wheelchair na ngarimwar iti apartment. Pag-isungan damat ten taking ko kat apartment. Awanin ti problema. Aw mati utang da. Iyawid mi nga ro din ti amami. Wala, dapat lang, kaputa. Pinanawan ni Silvia Isuna nagbay maysa. Sabi ko mapalubusan na pumanaw ng baga na nga umay kayang dagos. Imkang nga ro din. Idadalan mi nga gawid manong nami kaslasaan nga maibus ti panagarubos ti luwa ni Papa. Ito nalaos sa panagpababawi na. Pagyawidan nyo kanak, anak ko. Isa din ako mapay paano saan nga balay? Kumusta ni mamang niyo? Si Papa kawan ni Mama kada kayo, Papa. Ngayon kas, panakaawat mi ti kayat ng asawan. Saan na kayo nabigbigan pa ng asawa? Saan ko mapapalaw ti inayo? Basol ko ti amin. Kanagyaman anak ko, tasandak alinaksin nga amay, tinikudan ti amin. Nagyaman ka na kayo. Hindi may sangpat men manon name ni Papa dito balay, awan ni Mama. Bagda da tulbek. Duplicate tulbek kada kami. Pa, dito kay sila joke ni Mama. Anak, adamat bakante nga sila. Baka ito na sumangbat ni Mama ngayon at adak dito ay baka parwaran na to. Pa, anyat amo nyo, baka no maamiris na lang ting amin kat si awat man lang kada kayo. Sabi ko manat. No mga rigatan kayo, ng mga sikaso kanya. No, sumarday ng tikas ito, panagrigat kan panagsagsaga, pagkapat dinarabitak ng baso. Kasla kayat kun tibatay. Di yung sawon tikas ta. Nakaarabid ka lang nga rin dakkalabasol sa'yo palapanggapan nga kitalin ti bulod yo abiyag. Didakdakil man ti basol yo. Diyak may ituran ti kasasaan. Anong sa inyo, Papa? Ibturan nyo ti mangikaro ti basol yo. Ti mapaspasamak ka na kayo kat saan nga panubok. Panakadusa. No amok la ko ma. Kang kanayon tingin magbagati kastan, no amok la ko ma. Sige pa. Nagserbikam ka na kayo. Naging ka di makayan. Inunumtengan ni Mama manong nemi abing isrekyo ti amay di silid. Silid yung ando, Mama. Sige. Ore ka damat bakante ka silid. Sadyahin di pagkinan. Ma, no kidawom kanyak mayla nga awatek ti amam, I'm sorry. Saan nga bali nga siya ti mga sikaso ken kuana. Taapay mo, Ma. Pagbalik ta din ti amin, sika kumati siya. Iti namin ado nga sinaktan na katimay sa nga tao.
kalpasan na. May san nga inutil. Anat marik nang nagserbikan ko na. Saan nyo ka din mapasubli? Ti dati nga panagayat yun kan ko na. Saan nga nagsubli? Nakaspagarikan disak ti mga sikaso kan ko na. Anyakit agas-gasat ko. Siya ka pa nasakasaktan, na ilupit-lupit. Siya ka pala tagrigrigat ng mga asikaso kan ko na. Tunggal makita, tunggal sa gidak. Kasladad damat nga madudug tirik na. Saan nyo pa napakawan no kasta? Si papakawanak kan ko na. Nalagaan ti barokong ko. Im na makita, no siya kami sumo ti mga asikaso kan ko na. Urumtab ti sukat. Ulit-ulitan nyo man nakidawan kanyak. Di panangawat ko manin, narigat ko ngawat pa. San ko mga siyak ti bagayo nga dakas. Sa anak nga dakas nga inakan asawa. Gabuti kasto yung sitwasyon manunemi kapilitan. Nga nangalaak iti tao nga mga sikaso kini papa. Nga nasken nga sweldo. Wain manunemi. Caregiver no caregiver man ti awang. Kabagyak matlaing manunemi kabagyan mo matlaing. Ta angkel ti awag na kini papa. Mirna. Ay, Ate Myla. Maasikasom ka ti matlaing ni papa. Ang lakit nga na natanggid ti ulo na. Nag-adal ka may pagngapti kasto hindi klase ng trabaho. Ang gadi. Oo, ate. Basta, itadyo ka niya kan di umyo nga sweldo. Tayo basta nga gabrudak, dito lang tanga din. Tapos saan kong maadaywan yung boyfriend ko. Sige. Ananusan ni papa. Basta itadyo ka niya ti ususto nga sweldo ko. O rin tagtrabaho ko matin. Paano naming Jack pa nakita anapuutan ngayon nasidgan ni mama ni papa? Taorin no kasta kapakanen ti kasinsin ko iso naman nung name itibigat aldaw nung natrabii labsa-labsan lata ni mama man nung name. Orin no pagunyan ni papa. Honey, saan mangital-talik ni mama? Mama ka no? Sino? Ni papa, pagpagunyan na ka. O nangay ko. Hani ko na. Mamalin na pala ibagat hani kanya. Ito na minsan manong naming kinasaritak ni mama. Ma? Aragsakay ka dito kasi yung sitwasyon tayo. Ano ti ba nakita mo kanya? Nalagragsakak itang hindi. Idi kat pampanunutek. No, walang oras nga agawid ni papang mo. Hindi kat pampanunutek. Kan saan ko maliwatan iti mga sabat kan kuhana. Mangipaay ka na kiti nasken nga ipay ko kan kuhana. Itasan ko ng panunutan pa Idi, iyawa-awak nga, maamuak nga, makaaramid man ng papang mo, iti pakasaktan ti puso. Ngimita? Saan ako na masaktan? Gabutawang mo tin pang pasakit kanya. Naragsakak. Naragsakak iti trabaho. May considerate ko iti mga isuro. Naragsakak kami sa salita kada iti co-teachers ko. Kat si kanak. Naragsakak ka iti trabaho. Uwen, mama. Naragsakak. Uwen, kumusta ka gam ni Rodi? Gabuti kinabisik. Diyak pa yung masungbatan, tawag na. Diyak pa yung masungbatan, ma-replyan, chat na. Gabuti sobra pa ng pampanurot mo kinipapang mo.
Anak ko magtulong nga pagpamparotam kini papang mo kat adamad tamang asa si kaso ken ko ana. Adamat sweldom. Nga pang adamat sweldom nga pang sweldom kaniya. Mayra. Aw mat problema kini John gabot sak mat manggasgastos iti panagbasa na. Dandani mata nagturpos. Kasano nga rodan ng pamilya ak mama. Ipanaw nak dito iti agbalin ng asawa. Kasano nga rodan ni papa. E di itugot mo. Nagas pagarigan ta, yadayo na kat asawam. Madang ka di bukot nga balay. Di itugot mo isuna. Agraman ti mga sikaso ken kuana. Kaya tunga tati agbaling nga sawak. Ket mangpili ka tay mga yat. Itad mo to ken kuana ta kondisyon. Anak, sikat nagkakalikagong nga nagsubli dito ti amam. Gusto nga sikat makamok ken kuana. Gabota talagang hawaan ti bibiyag nyo ken kuana. Nga artiket mo aramidak. Pasubliak ta saan ko na mapasubli. Papanawag ko ni Mirna kat siyak ti mga sikaso ken kuana. Kasadon ti trabaho. Mahati ka mamatlaang ililiwin mi ken ka. Ti pa nakisaritam ken kuana. Ti parang kumustam ken kuana. Kasi tililiwin mi nga kapsat nga ramida mama. Na nagsagkap launa yan. Nung maraming dyan ti kasta. Kit iyok kurminto ken ka din isang sanga ngayan. Nga pamadayaw mama nung maraming dyan. Ti mga awat kabalbaliw ka ni papa. Ti mga puyo kung mga nakabi ka ni Jun. Anak yung ma. Manong na minabayag nga sanga si mong bat ni mama ito da ita, nakid daw ko ken kuana. Aging ka si mong bat kat kunan. Anak, kahit ko man nga pilitin ti pusok, kahit ko man nga pilitin ti riknak, ngem, jak lang mo, anyat amoy baka no, inton dumteng ting, panawin nga na ito ding nga, aglunit ti sugat. Kahit ko humamat nga ramidan ti kasta. Ang agkad-kad matiriknak. Ano ka ti maramit ko? Agpamarangat. Jak mat nga ron mabaling nga ulbudan tiriknak. Jak kahit nagpamarang. Amamudakan ako. Awantan niya man ang panagpamarang. Una panaging kukuna. Nga aramid tignahikan balikas ko. Noan niya titubdo nga marikriknak. Iso taramid. Dede manong nemi itinaudi nga panagisaritak kini mama. Hintuloy ko tinagtrabaho. Saan mati na makatututor manong nemi ni Rudy panagarem na kami. Diyan mo, tanabayag mo na sa nga timawag. Nabayag mo na sa nga nagpakita. Naging ka manong nemi dimtengak dito balay. Nagabot ti pisina. Sinapol ko nga dagos ni papa. Tareta da ar-aramidak no karutak. Nusumang pero di balay sakbay nga sumreka kiti silad ko mamamles. Mapa nakadagos mang kita kini papa. Papa? Mirna? Ada ni papa ti silad. Manong nemi nga nakatugaw ti wheelchair na. Pa? Tayo mga ayuan ka na kayo. Itay lipas pangaldam awan isuna. At din bati ng surat, itat ko kanukin ka. Binasak. Ate, I'm sorry.
Ngem, dahito siguro ti pagpatinggaan, ti panangasikasok kini Uncle. Gabuta, gumanat maten ti boyfriend ko. Ket nagtaray kami. Mga lakad agos ti kasukat na, papa. Baya mo na Pa? Baya mo, siya ako na mismo ti mang susuro. No niya di tinaskin na ramidek. Magaraw ko man ti imak. Kaya ka di nga gatangkit sa rukod yo. Mabalin man. Tapno makatakderak. Nga ti sa lukod ko ti pagkaptak. Ngayon, ikitangit tumalat kasukat ni Mira, papahanan na. Tapno kapilitan nga susuro at ti panagmay-may sa. Tapos na nga rin tinapasamak manong Nemi. Rumar ni Papay ti silid na pagligayan na siyempre ti aligay ti wheelchair na dumanon ti ridaw ti banyo sublat na ti sarukod na manong Nemi isot pa nakasakan. At daman na kinigundaway manong Nemi nga naunubara ni John kat atibayan na. Babayang naglatay ho. Babayang naglata. Kahit kung Roman ti bagi kastoy. Nga warawan ti mga tibay ka na. O nga marigatan kayo papa. Tulungan kayo handa. No awan kami eso. Ikarigatan nyo nga handa kami. Tulungan na kayo. Pasaremat siya ti mga tibay na kayong kuhanan o kama nun na. Kat ni mama, kaslawan ni madlata ni niyaman. Masyak ti makauna, manong naming agawid, siyak tagasikaso ti kusina, kan mangkita ka ni papa, kastamit ka ni June, kastamit ka ni mama. Dito namin sa naggundaw kay manong nami, nga nalado ang agawid, tagubertama. Tinawag ni June. Hello, June. Ate, nabas klase mo nagawid kan? Te, adadadar ka party. Anya? Agubertama. Hindi tawagan ni mama. Tinawag ni mama manong naming unattended. Makaman. Nga tama na baybayan ni mama nun. Yaman ti, makita na nga mapaspasamak ka ni papa. Agalas Jessen manong naming di agawidak kadamat bukod ko ang tulbek. Nagtaro sa kantagos to yan ni papa. Pa? Naimas turog yun ba? Anak. Kumusta kayo? Uray no, nakapangan kayo at lang. Sino nagluto? Siya nagluto. Anya? Ni mama. Nalado ka nagawid. Ha? Nagtaros iti silid na. Sa rimuar na pan iti CR sa madal simrek. Nadak mati salas kang Wibert TV. Di na kayo pinagunyan. Siya tinang pag-uri kang kuha ng sa nangununi. Sige, maturog kang din. Orita, ako na pisina na bigat. Maasikaso kayo. Ang at damat gayam, naskan nga papanak, papa. Didak pakadanagan anak ko. Kayak o risisyak. Ngayon pa, ang mga mapanunod at pakamatay, kinapod na, naminadun ngayon ang tat ko. Anya? Ngayon siya ka mo, tas saan ko man kamay ito rin? Saan yung ulitan mo, papa, laglagay pa nyo, si babasol kay kinapod Diyos sa aking mga ramid manidak kalabasol. Ang nabalit at kami mat ka ni John. Oray sana kayo kaso ni mama. Anya ti amuyo, baka nung adan tumadlagon daway nga, agsublit dati nga panang ipateg, panang ilala ni mama kada kayo. Sabi ko manak. Ngamitin natin nga panakaladaw na. Nadakot siya nga nang itulod kang kuha na. Nakabaybayag tapay lang ha. Nagsasalisan ko rin ti unag ti kotse.
Anya ti kayo sa mama, papa. Adamatin sa bali nga lalaki ti biyag ni mama? Kas, kas, kasta nga ta? Samo mo balaw ni mamang mo, kasta marikan man. Mama, saan to? Papahaan to haramidan ni mama na ita. Sapay ko ma. Ang minamaramid na. Karbingan na lahi. No? Nung naramid yuman, kat siya awat kami latakada kayo. Ngayon ni mama tagaramid. Baka kasla sa amin nga maawat. Taapay matanak ko. Ngayon, tsak mamati pa nga maramid na. Naimbag ni mama. Uray no napakaro, napanakapasakit yung kengkuhan na. Santo maramid data ni mama. Sabi ko nga. Kabigatan naman nung name na saludsud ko dahita kini mama. Ma? Nalato kayo gayam nga nagawid di kami? Dapat din nga matanda rami nga. Kaya kami nga may susuro. Tapay? Agbatbata kami mat nga nalato nga nagawid ka ni June. Tiyan mo ka nakaturog kayo sa mga petakon. So nga, ang ka na pa yung kinikitan. Imuno na kayo nagawid ma. Gamta kami kini June. E sino ka natin nga si Kaso Tiamayo? Solo na. Nadanon nyo ni Papa, ngagbuy-buy TV drabi, di ba? Pinagunya na kayo. Nung sana kayo kanumat mangyakaso kang kuwana. Sino dyan ang itulod ka na kayo, Mama? At ka din pa naghatapyo ti inayo? Nga maaramid na kas inaramid ti amayo? Saan kunto nga maaramid dahi tanak ko? Tadyak kaya't tagaramid ti takas. Amok tagbuteng ginapot Diyos. Naglaman kami nung kasta mama. Manong nemi na masamak nga siyak tinaibaon iti may sa nga lawas nga komperensya di Baguio City. Nagpagkadakanot ka ni Papa. Pa, makalawas nga saan nagkita ha? Ma? Ang komperensya natin darak sa di Baguio. Siyak titulog to pisina. Kita ganan nagkanak. Dito sa rabo mi Awan ma. June. Manan. Adamet field trip mi. Ha? Abay may gidgidang ka. Amo ko mga rod. Ang kalamat at tindaran. Ay, what problema? Asin na ba nga si Kaso ni Papa? Kaya na ba tagmamesa? Idadakit yung Bagyo manong name numan ang tawagik ni Mama. Anayat ibagam kat mga sursuro Madamat klase. Ni Papa, kumusta? Di mo ko maimbat yan ti cellphone na aya. Mabaling ka din nga, gumatang gagangilang nga cellphone, tadapang tawagik kang kuwana, nalaya marbarang masangok. Tinawagan nak ni Mama manon name kabigatan na. Oh, dito yung number na. Mabali mo tawagan. Sige ma, isurat ko. Tinawagak din tin malong name ni Mama nga number. Nagring si Mungbat. Hello, Papa, ni Myla na ito eh. Ay, Myla anak. Kumusta kayo? Okay. Pasensya kayo na. Nung mapan mangisuro ni Mama, di may mesa kayo. Kabaylak mate. Tilayangan nalpas ka na tayo, ti maramid na anak. Makutik man dati imak. Nung mapesan ko mayo makutik dito asaka, adamat dati ginatang mga sarugod ko. Kaya anak. Mabalin ko matagaludaid, makas pagarikan lang. Agad inuni kayo ka ni Mama? Dua pan nanganitan nga
Nagkadang nga mga nangan. Kadi, isa nagluto. Siya, tika na yun nga para luto. Tamo man nak. Idinamit kami pa yung nag-asawa kay ni mamang mo. Siya, iditi para luto. Amo gusto-gustuhan, may imasa ni mamang mo tiluto. Meaning, ang agsubsubli, ti dati nga, rik na ni mama kada kayo? Numanin, ulit pagpakasi kan ka na. Sige pa, itultuloy yung arod. Baglagi din ta, tanya. Siguro papa, talagang astuti, inaramid ni Apo Diyos kada kayo. Tapos sa yun itong maulit pa ito, maulit-ulit na parang basol. Parang sakit, parang pasakit yung kini mama. Anak, asita, hangkay makarwal. Sino ko makaratimayat kada kita? Hangkay na makapag-chicks. Talaga nga sa yun itong maulit pa yung saktan ni mama. Manong name nagawid ak dito balay, sandaan mo siguro nga agawid ako. Buhayin manong name. Adan tilugan ni mama, amukon nga da. Iti sumarekak nga saan nga nagpadpadlaw manong name. Manyan ko tari magmag iti kusina. Nag-inayad ako yung masadag. Oh, baka malusay. Nga malusay. Oh, mabalinin. Oh, matinas kang orayan ta. Di mangan talatan. Baka itat isasangpet ni Myla. Anamin ti kunana. Kakurata. Tawagag di na unang anak ta. Nagring ti cellphone ko manong. Hello, mama? Kinunak yung kabas si titimag ko. Di man ita't para gawid mo. Ayan mo. Handa ako dito nagtibalay, mama. Ay, gusto ka nagpadlaw. Liading mo nga dyan. Isumatata si Mang Peta ma. Ala, pakiore talang aro din. Agagad na tayo nga mangan. Naimas na tuluton ni Papangyo. Ito nagpakita ako ng kusina manong Nemi. Nakita, tirupa ni Papa. Naragsak. Pa? Inarakop ko manong Nemi pa. Dakon. Ay, lagay na siya, anak. Kumusta kayo? O rin, saan ka naman lang nagatan? Kaya-kaya? Sa mesa? Adamat ni mamang mo mang tulong kaniya. Adamat ni mamang yung kasasarita kasama ko kamangan. Hindi sumrek ni June manong Nemi. Kumusta? Okay kayo, ma? Pa? Anak. Okay kami kini mamang iyo. Lalala. Tumulong kang saran na mga yun. Kinuna ni mama manong Nemi. Dati-dati idi manong Nemi no kastoy nga gagadan ka mga mangan ni mama iti mangililid iti ababa nga kararan. Ngayon ni pa manong Nemi iti dagos. Dagos manong Nemi nga nangirugi iti ababa nga kararan. Imo na, ng bagana, nga tapnulaeng may kari kami, nga mangsagram, iti grasya, anay dasar. Pakawanan na kami, kadakitig na nayon nga maramid mi nga basol. Kadagyaman kami, Diyos ko. Babay na itutulong iyo. Nabukal man nga yung pinsan, na ito nga pamilya. Kadagkari kami kanan, naruna kaniyak. Nasangkot doon nga ramitan. Di ba nakarak-rak? Dito yung pamilya. Nagbili lang ito nakangkanayong na siya ng asawa ka naman. Trabahin niyo may asawa. Kaya di pa nagtrabaho na. Di kita anak mi. Sabi ko mata matong palda, tarapahap na, kas tarapahap mi katakwada.
Kalagbalin to kumamit ko na nagsakan ornos ti bangunin ta nga pamilya. Bendisyonan niyo dagiti nga taraon nga ipaunig mi nga balin nga mangted ka na kami tibigsang ang serbikag ka. Ken mga nung ka dagiti pagribegan ni. Amin dagito hins ko. Kit ka daw may babayan tinagan, tibugbog to nga anak mo kang kanahin ng mga salsalakan ka na kami. Nga ni Kristo Jesus. Amen. Balintayan di mga anak ko. Manong nemi na isurutak nga nagtedted at imrem da kitiluwak kadagita ka ng ko abaset hindi pa nagkararag ni Papa manong nemi. Ngayon dahil nga luwak at isot mangipasin mo daag manong nemi iti pa nakaited kada kami iti barong agsapa kan barong anamnama. Karin daw dawat kumet manong nemi nga sapi kuma. Tas antun nga masaktan ni Mama. Sapi kuma. Tawan ton nagdumdumteng nga problema iti pamilya mi. Sapay ko ma. Mani po ni din manong nemi akas kasilid manen da papake ni Mama. Ket no kasano iti kinasamid da idi iti likodan nga kasdya iti kasasad ni Papa. Kas tamat manen adadapay kending. Gabutan ako sumangpeten ni Mama manon nemi manipot eskwela kasla anak ti pangibilangan na ni Papa nga asikasuwen. Una saan ka nagdanggay da nga mga ramid ka dagiti pagrebengan na ti uneg ti palaw. Ket maragragsakan kami matno ko nga kini June nga makakitkita kadakwaan. Balasa nga pailayang manong nemi nabandog maten ni Rod nga garam kanyak adu di kita aram kanyak. Ngem tsaka mo tamarigatan na kagpili. Diyak kami amo di pilyek. Baka makapili at tigas kini Papa nga saksaktan naktuko na. Irin dito ni John, naggraduar maten kadadang trabaho na, ada maten girlfriend na. Kunang arod na Papa kini Mama. Nag-asawa kayo na tapnoad na maten po, apo ko ha? Tapnoad na si kasulmi kini Pamangyo, na naro nakit dandanin ti para gritiro ni Mamangyo. Buwan pa, Ma, akong pagdanagan nyo. Iti mabiit, adanto na sawak, adanto na pukulo. Dahito'y manong name iti pagkasalita kadagyaman naklauna iti anus mo nga nangibasa. Kat sabi kumatad damat na ibatik nga adal liwliwakan pagsarmingan ti biyag kadagiti padak nga dingeg. More power to your program and God bless. To'y nga dagyaman nga pagayam mo, Myla.